Check mo muna yung range, no? Hey, gimana? Pabili natin yun ng DJI. Oh? Bakit naman kasi? What the heck, bro?
Grabe yung kabat na yan. Ikaw ah. Hindi naman sagat ng ano eh. Kumain ko ba? Wala akong kasi. Taiwan to eh. Ano? Taiwan to. Yan yung Taiwan. Tingnan mo naman yung L2 dito. Oh. Next na ko, laki oh. L sa Taiwan. Dito made in Taiwan. Taiwan din. Lan! Lain mo nga ako. Lain mo. Hinalang ako po dito. I mean, grab by. Okay na, okay na. Wala ko si Gabi, nasa harap lang ako.
Aalis na ako, babae. Ano sabi mo? Baka lumabas yun. Kanya eh, parang. Pero tumingin ako si Levi. Si Levi. Sabi niya, hindi naman niya ako siguro inaano, di ba? Ang weird. Pero si Ate ay nasa Momons. Puntahan siya. Let's go! One of the reasons I have all the receipts. Pareho lang kayo ng extra. ROBD sa Roya. Yeah.